Oh, Pastor Jeff, good evening. Good evening, Pastor Jeff. Good evening po. Magandang gabi ko po. Yan. Yeah. Pastor, wow. kilala niyo na ba yung katabi namin? Opo. Uh, Angie, Angie Belano. Yan. Uh, si si Doc Angie. At saka si, yung maganda po yung boses si... Uh, Ito si Angie Belano. Sister, eh. ah, Sister Angie Belano. Sister Angie. Yo. si Doc uh, SP. Do Doc SP. SP. Yeah, yeah. Umalis Malis na eh. <laughs> oh, kasi yung kanyang mga alaga ay naghihintay sa bahay. <laughs> <laughs> Kanyang asot pusa. asot pusa. <laughs> oh, Kumusta pastor? Eto po, maayos naman po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ay, naku, bakit boses pa lang. Oo oh, o. nga eh. oh, talagang... Uh, bagong ano ah, bagong pogi-pogi ni pastor no? Oh. Oh, pastor may nag-comment, kaboses niyo rin si uh, Ryan Kayab-Yab. Wow. Sa <laughs> so, professor Ryan Kayab-Yab. Ayaw nga yung... oh, no. Oh. Oh, Di ba? Ganyan daw yung tunog ng boses nyo dito sa sa radyo. Ah, ganyan po ba? <laughs> <laughs> Kumusta na, Pastor? Ayan. Ito po, ayos naman. Kamusta po kayo? Long time no see. Oo oh, nga eh. Oh, nice. <laughs> ano, ano, ano. <Ganyan>. araw. <laughs> Aga. pero ang ganda ng, ano, ang ganda so, ng message oh, sa so, Sabi na. nga, di ba? You ask and it will be given to you. Eh siya, nag-a-ask hmm. po siya sa akin. <laughs> nag-a-ask. Ko, siya nag-aasabi. Bakit siya ang ka mag-aas? <laughs> Kasi sabi ko, as, sabi, sabi daw eh. O di as ako. Tingin ko paano pambili na nga. <laughs> Ala ko po meron kayong asthma. Asthma <laughs> asma. Asma. Yan. Asma. Ay nako. Ay nako. Ano, sa bakay mo punta? Oh, okay. O yan. All right, pastor. Take it away Nasa inyo na mikropono. Opo, mag uh, ako po ya uh, share muli ng uh, screen para po uh, makita ng lahat. Ayan, nakikita niyo po yung screen? Yes, yes. Ayan. Uh, ayan yeah, no, very ayan. clear. Okay, magandang gabi po sa inyo lahat. Uh, station ID muna tayo. <laughs> And ano ba yung station ID niyo? Ito po ang iRadio. <laughs> yes, oh, yun ang ating ano eh, uh, station ID na ginagamit. Yes. Yes. Uh, excited ako ngayong gabi no? uh, Maganda yung nais ko sanang i-share sa inyong lahat uh, uh, Magandang gabi po sa lahat ng nanonood Lahat po ng nakikinig Magandang gabi Brother Karim eh, ah, Sister Karim and Brother Mon mm -hmm. At uh, kay, kay Doc SP and kay Sister Angie mm -hmm. At uh, For tonight, let's talk about his love Kasi po, uh, isa lang naman yung message nung, Simula nung Valentine's hanggang doon sa itong mahal na araw, hanggang sa pagdating ng Pasko. No? Ang lahat po ng message niyan ay tungkol sa pag-ibig. Kaya pag-usapan po natin yung pag-ibig ng Diyos. Sabi nga, eh, love like Jesus. But by this, they will know. Ang ating pong verse ngayon ay uh, John chapter 13, verses 34 to 35. Sabi po dito, A new commandment I give to you, That you love one another, even as I have loved you, that you also loved one another. By this, all men will know that you are my disciples, if you have love for one another. Meron po sana akong nais na ibahagi sa lahat ng nakikinig at nanonood na uh, tatlong bagay na patungkol sa pag-ibig. Unang-una, uh, dapat maintindihan natin na si Jesus ay pag-ibig. Jesus is love. Uh, love is a choice. Love is costly. And love is action. Sabi po ni Pablo na sumulat siya sa mga taga Philippi, Philippians 1.9, and this is my prayer, that your love may abound more and more in knowledge and depth of insight. Simulan po natin. Una, love is a choice. Ibig sabihin po, pwede po daw nating piliin In fact, no, love is more than a feeling. Eh. Ano, more than sa ating It's a commitment and a choice. Pwede love is a choice. It transcends feelings. Some people think that showing love, no, eh, when they don't feel like it, a hypocrisy daw. Sa totoo lang. In reality, loving others. despite our emotions and despite our object of love ay obedience or pagsunod sa Panginoon. Alam nyo, uh, if you wait for feelings, nako, malamang hindi na dumating yan. Obedience comes first, then the feelings will, will usually follow. Kailangan nga eh, sabi sa isang brand ng sapatos, just do it. Lalong-lalo na sa pagmamahal do sa mga taong mahirap mahalin. Eh sa totoo lang madali naman mahalin yung mga taong kamahal-mahal. Tingnan mo yung katabi mo dyan. Eh, malamang mahal na mahal mo yan, di ba? Pero paano mo mamahalin yung mga unlovable? It is it is easy for us to love the lovable, but the real challenge is to love the unlovable. Sabi sa James 1:22, do not merely listen to the word and so and uh, so deceive yourselves. No? Kumbaga sabi nga do what it says. Kung ano yung sinasabi ng salita ng Diyos, gawin mo. Kahit na mahirap, mahalin ang mga mahirap, mahalin. Naalala ko po yung kwento ng isang bata na nakaranas ng maraming abuses sa buhay. Nandiyan yung nasaktan siya o tinatawag na physical abuse. No? Para po sumali ito sa fraternity, laging ubi ang kulay ng katawan. Ah, kakabugbog sa kanya. Nandiyan yung batok, pingot, palo, No, alam niyo naman na, na kumbaga, mayroong mga tao na kapag uh, nakahawak ng kuano at uh, sinumpungan ng galit ay ihahampas. Lahat 'yan naranasan niya. Hindi lang 'yon. Nakaranas tong bata na to ng tinatawag na verbal abuse. No, lahat po ng mura at ang masasakit na salita narinig niya na. So maliit na maliit ang tingin niya sa sarili niya at sa akala niya ay isa siyang inferior na tao. Hindi lang yun, nakaranas din siya ng tinatawag na emotional abuses. So dito, uh, nandyan yung naranasan niya na napaya siya sa kapitbahay, sa kamag-anak, no dahil nga sa mga abuses na tinanggap niya. Isang araw nakakilala po siya sa Diyos at sa pamagitan ng grasya ng Panginoon ay bumalik yung kanyang tinatawag na self-esteem or uh, uh, confidence sa sarili no at siya ay namuhay nang maayos at uh, namuhay nang matagumpay no para sa Panginoon. Isang araw, yung tao na nakaranas siya ng abuses ay nagkasakit at ito po ay naospital. Sabi niya, ito na yung pagkakataon ko para makaganti. <laughs> at uh, bilang Kristiyano, sabi niya, I don't want to pray for him because he might get well. <laughs> so, uh, ang ang sabi niya sa sarili niya, mahirap, baka gumaling pa to, ayoko sanang ipanalangin. Pero yun ang sabi niya sa sarili niya. Since meron siyang magandang relasyon sa Panginoon, ang sabi ng Panginoon sa kanya, natatandaan mo ba na you need to love the lovable and love the unlovable because love is a choice. And now you have a choice. And in fact, meron akong utos na mahalin mo, igalang mo, irespeto mo, kalingain mo ang iyong magulang. So, bilang pagmamahal sa Diyos na nagpo-flow sa kanyang puso, minahal niya itong tao na to, no? At ang ginawa niya, inalagaan niya, tinulungan niya, at ipinakita kung anong ibig sabihin ng pagmamahal sa taong hindi ka dapat mahalin. Sabi nga natin, love is more than a feeling. It's a commitment and a choice. Pangalawa, kung love is a choice, ay nako, love is costly. Mahal po ang magmahal. ba diba? Brother Mon, kung mahal na mahal mo yung katabi mo, eh mahal yan pagka binila mo ng Louis Vuitton. <laughs> mahal po ang magmahal. Love is costly. In fact, yung taong tinulungan niya, na ayaw niya sana tulungan, pero sabi ng Diyos, tulungan mo siya dahil uh, love is a choice. So, pinakita niya sa pamamagitan ng pagbabayad ng hospital bill, inalagaan niya, dinalaw niya, pinanalangin niya hanggang sa ito ay gumaling. Kaya po, love is costly. No, literal, mahal. At saka, it will uh, take something from you. Not necessarily money. No? Sabi sa 1 John 3.18, Dear children, let us not love with words or speech, but with actions and in truth. Dapat makita daw sa aksyon, makita sa buhay natin. Sa totoo lang, life is not governed by feelings eh. You are governed of doing what is right. Sometimes you don't feel like doing something, diba? di ba? Hindi mo feel manalangin, hindi mo feel magtrabaho, hindi mo feel mag-aral, but still, you will do it. Kasi nga, life is not governed by feelings. You are governed of doing what is right. And what is right pagdating sa pagmamahal. Kahit na mahal pa yan, kahit na it will cost you, you need to do what is right. Jesus invites us no, to love not just in words but in actions. He gave us a classic example, no? How to practice love doon sa Luke chapter 10. Nako sikat na sikat po ito, yung the parable of the good Samaritan. No? At ang uh, kwento nito, no? Sabi dito, on one occasion an expert in the law no ay eh, Jesus sabi niya teacher no paano ko ba paano ba ako magkakaroon ng eternal life ang sabi naman ni ng Panginoong Yesus, nagkwento nagkwento ng isang parabol. sabi niya alam mo merong isang lalaki na naglalakad mula Jerusalem papuntang Jericho at inatake siya ng mga magnanakaw nako hinubaran siya ng kanyang damit ginulpi siya at hindi lang yan halos patay na siya ng iniwan at meron nagdaan isang pari. No? Pero, nakita ang lalaki, kaya dumaan siya doon sa kabila. May, dumaan din isang Levite. No? Ibig sabihin, uh, isang religious leader. Isa sa tribe ng Levi. No? When he came to the place and saw him, ganun din. He passed by on the other side. Pero isang Samaritano na dinidespise ng mga Hudyo ay nagta-travel din nakita itong lalaki na to. When he saw him, he took pity on him. He went to him at uh, binandage niya yung kanyang mga sugat. No? Nilagay niya ng oil at saka wine. Then he put the man in, on his own donkey. Naglakad siya. Sinalabay niya doon sa kanyang donkey. Yung may sakit. At dinala siya sa isang uh, tinatawag na inn or motel or hotel. No? Para doon siya alagaan. In fact, no, the next day, eh, siya ng dalawang denari, two denari. At binigay niya dun sa may-ari na innkeeper. Sabi niya, look after him. And when I return, I will reimburse I will reimburse you for any extra expense you may have. No, sabi niya, pagbalik ko, babayaran ko kung anong kulang. Ang tanong ng Panginoon, which of these three do you think was a neighbor to the man who fell into the hands of robbers? Sabi ng expert sa law, the one who had mercy on him. Ang sabi ng Panginoon, go and do likewise. Humayo ka at gayahin mo siya. Alam nyo, ang Jerusalem ay mga 2,300 feet above sea level. Para pong tagaytay. Ang Jericho naman ay 1,300 feet below sea level. Kapag ka parang Manila area. Pag uh, uh, umulan, baha. At ang travel at ang travel po niyan, ang, ang miles po ng pagkayan biniyahin mo, mga around 17 miles. No, well, parang dito po, parang Northridge to Santa Clarita or siya naman sa Pilipinas, parang Manila to San Mateo Rizal. So ganun po yung, in traveling uh, uh, mileage po nun. At ang tawag po dito, yung dinadaanan nila ay bloody highway or dangerous road. Kasi madalas po dito ang nakawan, holdapan, patayan, alam nyo, may dumaan na isang priest, may isang may isang levite na dumaan na supposedly ay mga alagad ng Diyos, nagtuturo ng spiritualidad. Na dapat kakitaan ng pag-ibig mo meron silang sari-sariling mga mga dahilan. Maaring sabi nila, eh pauwi na ako eh. Naghihintay na 'yung pamilya ko or maaring gutom na ako or maaring busy ako kung tayo po ay mapunta sa sitwasyon na kailangan nating mahalin o magpakita ng pagmamahal, ano po ba ang mga excuses natin? Busy rin ba tayo sa trabaho, sa pamilya, sa pag-aaral? In many ways, some of us are like them. We are too busy with our own agendas, whether in the home, office, school, or church, that we fail to notice the needs of the people around us. Pero may magandang tanong. Pastor, e eh, paano naman? No, where do I strike the balance? Kailangan ba? Tulong ako ng tulong? Kasi kristyano ko eh. Di ba? Meron po magandang sinabi yung kaibigan ko, si Charles Spurgeon. Kagolf ko po yan. Best friend ko yan eh. Sabi niya, when a man can help himself, and does not. Sa Tagalog po, kung isang tao ay kaya niyang tulungan na sarili niya, pero ayaw niyang tulungan yung niya sarili niya. Sabi ni Charles, eh, he deserved to suffer. Eh dapat lang mag-suffer siya. Krisyano po sumulat na ito. Ah. When a man flings away opportunities by his idleness and self-indulgence, a measure of suffering ought to be permitted to him as a cure for his vices. Alam niyo mga kapatid, God will give you wisdom when to help or not. May mga taong dapat tulungan dahil nangangailangan. Pero may mga taong hindi dapat tulungan dahil kahit yung sarili nila ayon nilang tulungan or maaaring nasanay silang umasa sa ibang tao. Alam nyo, ang Panginoon ay hindi kahit kailan, kahit kailan, mangungunsinte ng taong tamad. Sabi natin, Jesus is love. Love is a choice. Love is costly. And number three, as we end, love is action. Balikan natin yung ating text no, John 13:34 to 35. Love is action. A new commandment I give to you that you love one another. Meron ako isang bagong utos na mahalin niyo ang isa't isa. Even as I have loved you, kagaya ng pag-ibig ko sa inyo, that you also love one another. By this all men will know that you are my disciples so, pamagitan nito makikilala ng maraming tao na kayo ay akin mga disipulo kung kayo ay magmamahalan sa isa't isa so ito yung pinaka-trademark ni Jesus eh pagmamahal naalala ko po tuloy yung isang prison na sikat na sikat dito sa New York ang pangalan niya ay Sing Sing Prison ito pong prison na to ay sobrang sikat dahil uh, Uh, kilala to na isang tambakan ng mga notorious na mga kriminal. Kung pamilyar kayo kay Al Capone, doon siya naka doon siya naka uh, nakakulong ng pangapanahon na yon. Si Al Capone ay kilala uh, bilang Scarface, no American gangster at businessman who was the co-founder and bo and boss ng Chicago Outfit. So notorious po ito. Lahat po na nakakulong dito sa Sing Sing Prison, delikado. In fact, noong 1931, meron po silang bagong warden, si Warden Lewis. Wala namang masyadong special dito sa warden na to. Pero ang special, yung kanyang asawa, si Catherine. Kasi kilala na notorious prison to. Pero itong si Catherine, no, e eh, dinadala niya yung tatlong anak niya sa loob ng prison. At nag-organize siya ng prison's first ever basketball game. So ganoon siya kakampante. O ganoon ba talaga sa kakampante o ganoon ba talaga ka uh, mesira ata ang ulo nitong babae na to dahil imagine mo ilalagay mo sa sa gitna ng mga ta eh, paano pag nag yon paano mangyayari sa mga anak mo. Pero kasi yung perspective ni Catherine ay isang perspective ng tao na nagmamahal sa Diyos. Si Catherine habang nandoon siya sa loob ng prison nagturo siya sa mga bulag ng Braille nagturo siya sa mga pipi, sa mga bingi ng hand signal. So hindi siya idle. No? He makes uh, she she makes sure na na marami siyang pwedeng gawin at itulong sa mga tao doon. At yun nga, napamahal ang lahat ng prisoners kay Catherine sa asawa ni Warden Lewis. Pati sa kanya mga anak kasi nakitaan nila 'to ng kakaibang puso. Alam mo Catherine took seriously the idea, no? the idea of uh, the uh, the idea that the prisoners are human beings worthy of re attention and respect alam niyo sa mga panahon ngayon na uh, kung saan uh nagkakahati-hati may divisiveness pagdating sa kulay ng tao uh, sa totoo lang, nga aminin ko po hindi ko alam ako po pala isang racist kasi madalas kong tanungin yung anak ko anak Ah, uh, sino ba 'yung kalaro mo? Sino ba 'yung kausap mo? Ano bang lahi 'yan? Puti ba 'yan? Itim ba 'yan? Latino ba 'yan? Isang araw, sabi sa akin ng anak ko, "Dad, why are you asking about colors and ethnicity? They are all American citizens." Ang sabi niya sa akin, "Lahat sila human beings." Alam niyo, natuto ako sa anak ko. Napaka napaka uh, napaka pusilak ng puso na ang tinuro niya sa akin ay tingnan ang lahat ng tao bilang human being, hindi bilang isang migrante or local dito, may green card or wala, TNT or ano pa mang lahi, bilang isang human being, worthy of attention and respect. Bilang isang pastor, naging pamantayan ko po sa aking ministeryo. Na lahat ng papasok sa aming simbahan ay titingnan namin bilang isang human being worthy of attention and respect regardless of their uh, accent regardless of the color of their skin regardless even kung any sexual preference sila we will embrace them not necessarily we will agree with them but we will embrace them alam mo ito si Catherine, she regularly visited inside the walls of Sing Sing. Now, she encouraged the prisoners. Actually, nag pa siya ng errands sa kanila. No, nakikinig siya sa kanila. Nagka-counseling siya. Most importantly, she cared for them. And as a result, they cared deeply about her. Isang araw, isang malungkot na balita ang bumalot sa loob ng preso. Si Catherine ay na aksidente at pumanaw. Wala pa sa history ng preso sa Singsing Sing Prison na ang mga preso ay umiyak. Wala pa sa history sa Singsing Sing Prison na mga tao ay nalungkot. In fact, uh, isang gabi noong October noong 1937, news was telegraphed between the prison cells that Catherine was killed in an accident. The prisoners petitioned the warden to allow them to attend her funeral. Medyo imposible yun kasi madami ang prisoners. Konti lang ang gwardiya. At hindi naman to mga simpleng prisoners. Lahat to eh talagang uh, the best of the best na prisoners. Either manggugulo or tatakas to mga to. Pero strange man yung request, no? Eh, ginrant ni Warden Lewis. Kaya, uh, hundreds of men, no? Felons, lifers, murderers, thieves, men convicted of almost every crime conceivable, marched slowly from the prison gate to the beer, reassembled at the house, and returned to their cells na walang nangyaring There were so many you know, that they proceeded unguarded. But here's the thing. But no one tried to escape. Alam If he had, the others may, may have killed him on the spot. Bakit? So devoted. You know, were they to Catherine, the woman who daily walked to hell to show them a piece of heaven. So, Kung baga sila mismo ang naggwardyaan na sarili nila. Sabi nila, subukan yung tumakas, subukan yung manggulo, kami mismo papatay sa inyo, hindi yung mga gwardya. Dahil sa panahon na to, sa oras na to, sa araw na to, irerespeto natin si Catherine. Dahil sa sobrang pagmamahal nila kay Catherine. Bakit po nila na, na, na experience sa pagmamahal? Dahil, pinakitaan sila ng pagmamahal. Love is costly. Like time, your heart will be hardened if you don't love. Kaya meron akong paalala sa lahat na nanonood at nakikinig ngayong gabi. You must die empty. Kagaya ni Catherine. Hanggat meron ka, magmahal ka. Mahalin mo lahat ng kamahal-mahal. Mahalin mo rin yung kahit na unlovable. Lahat po sila, human being. Lahat po sila, mahal ng Diyos. Alam niyo, sabi uli ni Charles Spurgeon, In the end, we will be judged not by the creed we hold, but by the life we live. Kagaya ni Catherine. Sa gabi na to para sa akin, ang tunay na nagpakita ng superpower. No? At merong superpower si Jesus. Kasi para sa kanya, love is a choice. Kahit hindi tayo kamahal-mahal niya, pinili niya tayo mahalin. Love is costly. Binigay niya ang buhay niya, sarili ang dugo para maligtas ka lang at love is action. Hindi to kwentong barbero. Pinakita niya. At ngayon si Mana Santa, ma, ma, marirefresh na naman tayo kung gaano. Ano, paano niya pinakita in action ang pagmamahal niya sa lahat ng tao. Tandaan natin, love is action. It is costly. It is a choice. Alam niyo, the Samaritan laid aside his personal agenda sa And uh, was willing to be inconvenienced. Okay lang. It took him time to clean the man's wounds at binandage niya. Love can be expensive. Imagine niyo, nagbayad pa siya ng 2 denari ng wine, ng oil para do sa tao na hindi niya kilala. Love can be risky. Itong Samaritanan na to, in-expose niya yung sarili niya sa mga robbers na maaring nag-hide lang somewhere. Alam niyo, some of us have been hurt by people and have become hardened by pain. You refuse to open up yourself to others again in order to protect yourself. Alam niyo mga kapatid, mga kaibigan, it is impossible to obey Jesus' command without taking the risk of loving. Kagaya ng ginawa ng Samaritano na to. Sabi nga, ito po, malaking pong impact ito sa buhay ko, itong verse na to. 1 John 4.19, we love because he first loved us. Si Catherine, minahal siya ng mga prisoner kasi she first loved them. Ako nakilala kong Panginoon, naintindihan kong pagmamahal because He first loved me. We were not commanded to love in our own strength, but to depend on Jesus. We love because He first loved us. Jesus is our standard of love. And this is how He showed this love for us while we were still sinners. Christ died for us apart from the grace, no? apart from God's grace, we cannot love others like Jesus did. We have to accept, G uh, we have to accept God's love. No? God's love first before we can love others. Kailangan maintindihan muna natin, i-accept natin ang pag-ibig ng Diyos bago tayo matuto magmahal sa iba. At ang next step ay to obey despite our feelings. No? And then to entrust everything else to Him. Practice love by showing down, slowing down in order to recognize and attend to people's needs. Kumbaga, eh, chill-chill lang sa buhay. At saka, i-recognize mo. Tingin-tingin ka sa paligid mo. Baka may nangangailangan ng pag-ibig at pwede mong bigyan. Ika nga, take action at maging neighbor ka dyan sa katabi mo. Para sa akin, why, no? Si Jesus ang greatest action hero para sa akin dahil marunong siyang magmahal at tayo mismo natutong magmahal. Sabi nga sa Romans 5.8, But God demonstrates His own love for us in this. Habang nagkakasala tayo, habang makasalanan pa tayo, while we were still sinners, nagpakamatay na ang Panginoon para sa atin. Christ died for us. He gave up His life for us. Manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat po sa gabi na ito, sa pagkakataon na makapag-ministeryo sa maraming tao at uh, ipaliwanag ang pag-ibig mo. Na ang pag-ibig mo ay choice, ang pag-ibig ay costly, at ang pag-ibig ay dapat makita sa aksyon. Na lahat ng ito ay uh, pinakita mo sa iyong buhay. Panginoon, kung meron pong tao na nabibigatan ngayon, nalulungkot, marami pasaning sa buhay, may sakit, pag may, nasa loob ng isang makulong relasyon, dalangin ko, Panginoon, na i-reveal niyo po yung sarili niyo sa kanila. Kung ikaw ngayon ay nandito at nakikinig at nanonood, dalangin ko na kung nais mong tangkapin ng Panginoon bilang Panginoon tagapagligtas, inaanyayaan kita na manalangin at sumunod sa akin. Lord Jesus, I repent of my sins. I ask for your forgiveness. I am a sinner. Ako po yung makasalanan, Panginoon. But I believe that you died upon the cross for me. That you shed your precious blood for the forgiveness of my sins. I accept you now as my Savior, my Lord, and my God, and my friend. Come into my heart and set me free. Set me free from all my sins. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen. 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 God bless you. God bless. Thank Salamat you. Po. Thank you, Pastor Thank Jeff. Thank you, Pastor Jeff. John 15, 12, a new commandment. Yes. Love one po. another as love yeah. Napakaganda pong mensahe ngayong gabi, Pastor Jeff. May isang katanungan lang dito, Pastor uh -huh. Jeff. Ah, po. Uh, sige po. Baglang math. Oh, Oo, gano'n. <laughs> Kaya i-basa mo nga. Ah, uh, yung kay Lorna. Oo. Oh -oh. May katanungan dito, sabi. Normal po ba ang magmahal ng nagkasala sa iyo? Normal na magmahal. Mahirap po ang magmahal ng taong nagkasala sa iyo. Mm -hmm. Yun po yung katotohanan. Mm -hmm. Pero uh -huh. sabi nga ng Panginoon eh... Uh, love both the unlovables and the lovables. Kasi madali naman talaga mahalin yung lovables. Ang cute-cute mo, 'di ba? Mm -hmm. Ang bait-bait yeah. mo sa akin. You're so kind, you're so nice. Diba? Yan, yes. si si Sister Angie, mukhang ang dali mahalin eh. Pero y yung, yung, 'yung 'yung mga tao na paano 'yung antibiotic sa 'yung toxic sa'yo, Ang hirap <laughs> 'di ba? Marami pero, 'yun. Pero in spite of that, sabi ng Panginoon, just do doin ang, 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 ang pagmamahal, hindi tungkol sa kung ano yung nararamdaman mo. Hindi tungkol dun sa feelings mo. It's about your obedience sa Panginoon. Yeah. Oo, oh, okay. Oh, totoo yan. Yeah. So yung obedience. mm -hmm. Okay. Mm -hmm. Mm -hmm. At saka ito ay pinag-uutos. Yes. Okay. yes. Okay. At hindi lang po uh, nag-utos ang Panginoon. In-exemplify niya. Yan. Yeah. Oh, Kasi see. kahit tayo na matigas ang ulo, mahirap mahalin, minahal niya tayo. mm -hmm hindi niya tayo binitawan, di ba? Makasalanan. Namatay pa nga dahil sa, yes. no, sa ating Oo. kakulitan. Hindi naman, no. hindi naman hinihiling na mamatay ka para patawarin yung tao nagkasala sa iyo. Ang mm -hmm. kailangan mo lamang ay buksan ang puso mo at uh, patawarin yung tao na yan. Lalo na, wala naman pong pupunta sa langit na hindi mm -hmm. marunong magpatawad. Mm -hmm. Na-imagine niyo po ba na makikita kayo sa langit pagkatapos galit ka doon sa taong nakasalubong mo sa langit, galit ka sa kanya. Yeah. <laughs> Ay, hindi naman po pwede yun, di ba? Lahat tayo yeah. din eh, nagmamahalan. So, dito pa lang, ipractice na natin. Yeah. Matutunan yeah. magmahal at magpatawad. Magpatawad. Yes. yan yeah. yung pinaka number one yung magpapatawad. Kasi dito po, Pastor Jeff, eh, uh, marami po tayo nag-share ng testimonies nila na nagkaroon po na sila ng uh, mag hindi magandang exp experience sa mga nakaraan nila. No? Mm -hmm. At uh, siyempre, bilang isang yung masamang nakaraan nila, Uh, I hope na natutunan din nilang magpatawad doon sa mga taong nakasala din sa kanila. no So itong mensahe na inibigay mo ngayong gabi, uh, Pastor Jeff, Ay talagang uh, I hope na makapag-isip-isip sila uh, na it's about time to forgive and forget. Mm -hmm. um, ang Panginoon nga natin ay nakapagpatawad. Bakit tayo mm -hmm. hindi tayo magpatawad? Sana gayahin natin si Catherine, ano? Mm -hmm. yes. Type of uh, everything. Uh, lahat po 'yun ay hindi mapagkakatiwalaan tao. Pero minahal niya lahat 'yon, wala pong pag-iimbot. Yeah. Kaya tingnan niyo naman minahal siya pabalik. Yeah. Diba? No. so ganun din ang ginawa natin sa Panginoon eh. Since minahal niya tayo, minahal din natin ang Panginoon pabalik. Ngayon, yeah. no. eh dalawa po yung importanteng utos. So nagawa na natin mahalin yung Diyos pabalik. Ang sabi niya, mm -hmm. may pangalawa, love your neighbor. Nako. Madali lang pong mahalin yung kapitbahay namin. Mabait naman eh. Madalas akong bigyan ng ulam eh. <laughs> pero, pero yung kabilang kapitbahay namin eh, tinatapon uh. yung basura din sa bakuran namin. E, eh, paano kumamahalin yun? Sarap sa bunutan, di ba? May <laughs> chismis pa ako nun. Pero sa akin ng Panginoon, mahalin mm. mo pa rin. Yeah. yeah. Amen. Amen. Okay. Wala na tayong mga tanong dyan. Um, Wala bang ibang... Eka. Ayan, si Mylene Kuanang sabi niya, ang ganda po ng boses niyo at ganda po <laughs> ng mensahe ng Diyos. Oh yeah. God bless po. Ay. Yeah. Nako. Okay, uh, sabi niya uh sa bato, ang hirap sabi, but we have to you magmahal, magpatawad. magpatawad at magmahal, magmahal ng mga yes. taong naka naka nakasakit, naka yeah. Nakasakit. Yeah. Maraming mga story niyan eh. Meron pa akong nabasang ganyan pastor na napatay yung kanyang anak. Uh -huh. So, siyempre, pinipreach niya yung kanyang, yung, yung sine, pinipreach niya na yung regarding sa pagpapatawad. Uh -huh. Anak niya yung nasampulan. mm uh -huh. And nagpatawad din siya gaya ng, ano, ng, uh, sina, ng i, i, i niya, na itinuturo niya. Uh, although meron din, siyempre, may pait sa dibdib. Mm-hmm. Uh, -huh. uh Minsan talaga pastor napakahirap din talaga magpatawad oh. ano. Pagka oh. may pain sa sa dibdib. Pero dapat i-release 'yun eh, kasi parang bagahin natin pastor ano, bitbit oh. -bit natin kahit saan tayo magpunta. Pero meron naman tinatawag na time healing yung, 'di ba? May may process yung yung uh, pagpapatawad. Inaabot minsan hindi naman agad-agad. Mm -hmm. yung may madadagdag. About love. Yeah sa so, akin ang favorite story. Pakilapit mic yan. Ang favorite story ko pastor, uh, kuya Ramon and Ate pagdating sa love is yung display ng love ni Jesus Christ kay Mary Magdalene. Uh -huh. Kasi diba binabato na siya ng mga tao. Mm -hmm. According to the law dapat babatuhin yung mga uh, women caught in adultery. Uh -huh. Okay. So at that point nung na nagka na encounter ni Mary Magdalene si Jesus Christ. Um, naranasan ni Mary Magdalene yung pag-ibig na hindi niya naranasan sa sino man tao. No, instead na batuhin siya ng Panginoong Jesus. Um, ang sabi ng Panginoong Jesus, ang sino hindi sino man na hindi nagkasala ang siyang unang bumato sa kanya. So lahat sila unti-unti nilang binaba yung bato. So walang na never has she experienced that kind of love from anyone. Uh -huh. Kaya Gets mababasa ko talaga. Yung, ano talagang yung kalooban ko masyadong natatouch because of the depth of the love of Jesus Christ. Mm -hmm. And uh, with that nagkaroon ng turn around sa life ni Mary Magdalene. Mm -hmm. No it was so uh, easy for Mary Magdalene to follow Jesus Christ dahil lang sa hindi sa dahil lang hinusgahan siya ng Panginoon. It's not because of the do's and don'ts but because of the love that she experienced from Jesus Christ. So sabi, it's because of the kindness of God that we do repent. It's not because of his judgment. No, um 'yun ang isang matinding paalala sa ating lahat na we repent kahit to sino sa ating lahat it's not because we have been judged by God na kaya tayo nasa fold ng kingdom niya ng family niya but it's because of God's mercy it's because of God's love it's because of his kindness that we repented so sa akin yon Mary Magdalene story sa akin really touches yung akin ng buhay my life Amen. my heart Amen. praise the lord praise all right lord. Okay, very proud sa inyo si Nelia Giwa, ang inyong mother. <laughs> Nanay ko po yan. <laughs> Ay. Hello, yeah. mother. Hello. Oh. <laughs> happy birthday, ma. Hey, Ay, birthday. <laughs> uh, birthday, birthday. Birthday, ni mami, Nelia. Uh... Oh, sorry, March 31. How yeah. March 31. Ayan. Haba. Parang happy birthday si Mami. happy, happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Sabihin, Marilyn Monroe style. To you. Happy birthday! Happy birthday Thank you. po! Happy birthday po! Uh, happy yeah. birthday, mother! 35 na po siya. Ay, wow! Matang bata pala. Sanggol. Hindi si 17 sang ka lang, Pastor. No, sanggol na sanggol si Pastor. Nakalampin pa. Pero Pastor, ang ganda ng t-shirt mo, ha? Ayan, ayan. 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 Hindi na nga po ako naligo, isusot ko ito noong nakaraan niyo ako ng interview. Ay, nako. Thank you, Pastor. Maraming Salamat thank you po. Daw. Maraming nagte-thank you sa inyo. Oh, Napakaganda ng inyong mensahe. God bless you all. Yes. Salamat, Salamat, po. All right. Thank you po, Pastor. Good evening Salamat sa inyo. Po. Thank you po. Hanggang ulitin po ulit. Okay. Uli. Good night. Good night. Sunday, God God we'll see you, you again. see right. you. Bye. Okay pa. Good, good night, night Pa. Good night pa. God bless. All right, Pastor Jeff Padre Giwa.